Good morning. Today is holiday and it's double pay. So, wake up na. Time to work. Ganito na yung buhok ko pag bagong gising. Sobrang hindi uso sa akin yung mag-suklay. So, may bangs na ako. Soon, magpapagupit ako. So, mag-uwik na ako kasi magpe-prepare na ako ng baon namin. So, lalabas na tayo sa lungga natin. So, mag-check natin kung ano yung uulamin natin today. Tingnan natin kung may ulam. Talagang yung buhok ko, grabe oh. Good morning. Good morning mga katubol. This is your tubol-tubol.